Sira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Jan's Secret File. Si Jan na merong biyanan na galit sa kanya at ang tanong niya nga sa atin, paano nga ba makapagpapatawad ng mga taong hindi naman humihingi ng kapatawaran? Paano nga ba siya magkakaroon pa ng maayos na relasyon sa nanay ng kanyang asawa? Ang pangit man pero parang ayaw niya na raw na makipag-usap dito sa mga kamag-anak ng kanyang asawa. Paano ba naman kasi sinabihan siya na malandi, sinabihan siya ng mga kung ano-anong masasakit na salita, hinusgahan siya, pinaratangan siya na siya yung gumawa ng dummy account na nag-splook na merong kabit yung nanay ng asawa niya, yung ganun ba? So, ang gulo-gulo na. Ano bang maipapayo mo, kabisyo? Pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, violent reactions. Ito po ang sabi ni Boss Louie. Sabi niya rito, dapat sa una pa lang, nakabukod kayo ng asawa mo. Kung magulo pa lang side ni Guy, dapat hindi ka na nakisama dun sa biyanan mo. Based sa story, parang nabahiran talaga ng hindi maganda ang pag-uutak ng biyanan mo nang dahil sa pinsan ng asawa mong sinasabi mong may galit sa'yo. Kung ano man ang mangyari sa pamilya ng asawa mo, hayaan mo na yun. Ang mahalaga, meron na kayong bagong pamilyang binubuo ngayon. Nakaka-stress nga lang yan. Watching from Bukawi, Bulacan. Maraming salamat. Thank you and God bless. Hi po kay Alnea Rose. Shout out kay Neil Zeo. Raniel David nakikinig daw. Ngayon, parang katulad lang ng mga tropa. Tropa tuloy. Mga masisipag na staff ng Stratcoms na sina Colleen, Eric, and Gian. Pabati mula kay Sir Erwin na napaka-pogi, napaka-macho, tsaka magbibigay ng racket yan eh. Hi din kay Ronald Fildad. Hello, maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito po sabi ni Darwin Russell. Jen, matagal nang ayaw sa'yo ng nanay ng asawa mo. Nagunwari lang siya dahil sa anak niya. At ang ayaw ko sa lahat, napaka-ipokrito niya sa inyo o sa'yo. Take note, nagsisimba siya ha. At yung tungkol sa dummy account, humingi ka ng tulong sa Cybercrime Division sa NBI para matukoy kung sino ang taong gumagamit niyan para siraan kayo. O nga no, sana yung mga kawani ng gobyerno na pwedeng makatulong sa atin sa mga ganitong pagkakataon, maging aktibo pa talaga. Sana nga may online form ng ganyan eh. Naghahanap ako actually kasi gusto ko nga i-report yung poster account kasi nakakasira siya ng reputasyon eh. Anyway, ito pa sabi ni Riza Figueroa. Ibang klase pala ang ugali ng biyanan mo, Sender. Hindi ka man swerte sa naging biyanan mo, swerte ka naman sa asawa mo na handa kang ipagtanggol sa lahat ng oras. Actually, yun nga rin yung comment ko kanina, diba? Ay din kay Charles, sabi niya rito. Suspect, biyanan, chismosa pero active sa simbahan. Yung biyanan mong active sa simbahan, pero yung ugali naman, puro kademonyohan. Charot! Charot!
Nakakaloka. Anyway, ito sabi dito. Eto na naman tayo sa toxic na magulang o biyanan. Egol siya ron sa totoo lang. Yung gumawa ng fake accusations. Baka siya ang nasa likod nun. Sus, galawang biyanan pa ba na hindi naranasang minahal ang sariling asawa kaya siya hiniwalayan? Uy, iba naman yun. Forgiveness is everything pero malaki talagang naging damage sa ugnayan niyo. Yes, mahirap patawarin ang isang taong minsan o madalas ka nang nilalait pero sigurado akong kayo ang aayos sa relasyon ninyong mag-asawa. At para dun sa biyanan, tuloy mo lang yan, diba? Yan ang gusto mo. Baka di siguro mahal ng magulang at asawa niya kaya siya ganyang katoxic. Chismosa pero servant ni Lord. Egul ka dyan. Hi kay Marilyn Laurehas na hindi nagpapatinag. Sabi ni Sir Rogelio dito, Rogelio Clara Jr., maswerte and thankful pag mabait ang biyanan. Pero minsan ang biyanan, ang anay ng tahanan. Mabuti na lang nakahiwalay na kayo at hindi mamasboy ang asawa mo. Naloka ako dun sa anay ng tahanan. Ngayon ko lang narinig yun. Oo, 'di ba pag sinabi nating ang nanay ay ilaw ng tahanan. Ang tatay ay ang haligi ng tahanan. Pero ang biyanan ay ang anay ng tahanan. Sorry, tawang-tawa ako doon. Uy, pero ako, ang swerte ko. Masasabi ko talaga swerte ako kasi mabait yung mga biyanan ko. Oo. Kaya nga sabi talaga nila pagdating sa mga aasawahin, i-check mo din yung pamilya ng aasawahin mo. Kasi isa yan sa magiging factors kung bakit magiging magulo yung relasyon ninyo, kung bakit kayo magkakaroon ng issue, kumbaga dapat sa parteng yon naihanda mo na yung sarili mo. Ang tanong is, kaya mo bang tiisin kahit may nakikita kang ganun na klase ng ugali ng pamilya ng asawa mo? Kasi magiging pamilya mo rin sila. Yun ang katotohanan. Na kapag nagpakasal ka sa isang tao, hindi lang asawa mo yung pinakakasalan mo, kundi yung buong pamilya niya. Although hindi kayo yung magkakasama sa isang bahay, depende yan sa magiging desisyon ninyo, pero magiging kasama mo sila for life. Kumbaga, mama na tawag mo, mami na tawag mo, nanay na tawag mo. Dun sa nanay ng asawa mo. Makikita mo sila sa mga importanteng okasyon ng buhay ninyo as a family. At hindi naman pwedeng ibalik ng nanay mo sa puwerta niya yung asawa mo, diba? At hindi rin naman pwedeng maglaho na lang bigla yung biyanan mo. So sa katanungan mo, kabisyo, Jen, tungkol sa pagpapatawad, hindi ko rin siya masyadong masagot na kasi hindi ko siya na-experience first hand eh. Hindi ko siya na-experience first hand. Pero na-experience ko yung parte na hindi naman humingi sa akin ng kapatawaran. Pero kailangan ko siyang patawarin. Bakit? Kasi ang bigat-bigat sa pakiramdam. Alam mo yung kapag meron kang hindi napapatawad na tao, tapos hindi naman nanghihingi ng kapatawaran yung taong yun sa'yo, hindi naman siya required talaga na patawarin mo, pero para sa peace of mind and peace of heart mo, patatawarin mo. Because forgiveness is a gift that you actually give to yourself. Not to the person who've hurt you, but to yourself. Kapag hindi ka raw kasi nakapagpapatawad, ang nangyayari dyan, para kang may hawak-hawak na kutsilyo. Na akala mo, itinututok mo dun sa nakapanakit sa'yo. Kapag nanggigigil ka, pag nagagalit ka, yung parang gusto mong lumaban, pag hindi ka nakakapagpatawad, ganun daw yung dating mo. Tinututok mo yung kutsil, yung hawak-hawak mo doon sa taong nakapanakit sa'yo. Pero ang hindi mo alam, yung kabilang dulo pala ng kutsilyo na yun na akala mo handle, patalim din pala. It's a double-edged knife. Taray ng double-edged spell. Ikaw na bahala mag-research.
So the more na itinututok mo yun sa taong nakapanakit sa'yo, ikaw din pala nasasaktan. Akala mo kaya mo siyang saktan dahil doon, pero ikaw din pala nasasaktan. So you are also inflicting pain and heaviness in your heart because of that anger, because of that inability to forgive. Or not inability, I think ibayin natin yung term. Because of your unwillingness to forgive that person. I may be wrong, ha? Pwede siguro na hindi mo napatawarin. Nandyan na lang siya forever. Pero ang tanong, kaya mo ba yan na nandyan yung bigat forever? Kasi kung kaya mo, then sige, habang buhay na yan. Japan kayo. Kayo na lang pamilya ninyo, yung bumuo talaga ng happy family kasama yung asawa mo, nang hindi na nakikipag-communicate dun sa biyanan mo. Ganun. But yeah, at the end of the day, nanay pa rin ng asawa mo yun. Susubukan at susubukan mo pa rin gawin ang lahat para maging maayos kayo. Factor din kasi yung pride. May thin line between pride and self-respect eh. Ano yung thin line na yun? Actually, hindi ko rin na-sure. Hindi ko na siya papatawarin kasi hindi mo siya nanghihingi ng kapatawaran eh. Ano yung nangingibabaw sa'yo? Di ba pride mo? Self-respect. Patatawarin ko siya. Pero hindi ko na siya masyadong halubi. Hindi na ako masyadong makikihalubilo sa kanya. Kumbaga, I will set my boundaries. Kung tatanungin ako, kakausapin ko pa rin. Nagigets nyo? Magkaiba yun, ha? Ay, hindi ko na siya kakausapin kasi, ang dami niyang sinabi sa akin, hindi maganda eh. That is pride. And when we say self-respect, patatawarin ko pa rin. But I know my boundaries. I know my worth. At hindi ko hahayaan na gaganituhin ako ng taong to. Even if nanay pa siya ng asawa ko. And I'm so glad na meron kang asawa na nakakaintindi sa'yo. Kasi diba nasa Bible nga yun? The man leaves his family, builds his own family. Hindi po ganun yung pagkakasabi sa Bible, pero ganun yung interpretation natin. He will create his own family, guided by God. So yun. Sana maging maayos ang lahat sa inyo. I wish you peace of mind and peace of heart na napakahirap matagpuan sa panahon na nangingibabaw yung galit natin sa mga taong nakapanakit sa atin. Sa mga taong nagsabi ng mga masasamang salita tungkol sa atin na wala naman talagang katotohanan. Sa mga nagparatang sa atin, sa mga hinusgahan tayo na para bang wala na tayong nagawang mabuti sa kanila. Parang ang bilis nilang makalimot na parang ang ganda-ganda naman ng pakisama ko dito sa mga taong to. Tapos parang biglang nag-flip yung pakikisama nila sa akin just because of a judgment na hindi naman totoo, na wala namang katotohanan, na wala namang basehan, na hindi man lang finactual check, diba? Nang dahil lang sa sabi-sabi. Marami pong nagkakasira nang dahil lang sa mga sabi-sabi na hindi na nalaman kung sinong source at kung ano ba talaga yung totoo. Naniwala na lang agad sa mga sabi-sabi. So, I think healthy po ang magiging relasyon ng mga tao kung sakaling may bukas po tayong pag-iisip at bukas na linya ng komunikasyon sa bawat isa't isa o sa bawat isa. Mahirap pong humawak at pumasok sa isang toxic relationship
May it be a romantic kind of relationship, family relationship, office, work relationship. Mahirap po na mapasok sa isang toxic relationship kasi yan po ang magiging mindset mo. Diyan ka gagalaw. Kaya kapag may isang toxic dun sa relasyon na meron ka, pinanghahawakan mo, parang nangihina ka, parang na-stress ka, parang subtle na nagkakaroon ka ng anxiety, nagkakaroon ka ng depression. Sakit ng ulo mo, hindi ka makatulog. At lahat naman tayo gusto magkaroon ng healthy relationship. So sana maging bukas ang linya ng komunikasyon natin sa bawat isa. Matatapos lang ang pagkakaroon natin ng toxic relationship pag naging bukas ang linya natin pagdating sa pag-intindi ng mga tao sa paligid natin. Anyway, gusto ko lang pong pasalamatan si Kuya She, Elwin Alfaro, the bata ng DZRH. Nakikinig daw sila sa Pritos Buendia. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa aking programa ngayong gabi. Kayo ba meron kayong biyanan na monster-in-law, hindi mother-in-law? Charot, may darot! Ay. Sana wala. Self-assess ha. Kung sakali, mabuti ba ako sa nagiging magunugang ko? Okay ba ako pagdating sa kanila? Mas pinaniniwalaan ko ba yung mga sinasabi ng ibang tao? Binibigyan ko ba siya ng tsansa na maipakita sa akin kung paano siya talaga magmahal? Malamang sa malamang kaya nagustuhan ng anak mo yan. Dahil maalaga, may nakita mabuti yan. And normally, sabi nila to kumbaga, merong study about it sa mga nag-aaral ng behavior ng isang tao na normally men pick the woman they feel like a mother to them. May ganun. So, malamang, baka nakita niya na parang katulad ng napangasawa ng asawa mo. Ay, asawa mo tuloy, ng anak mo. Ikaw, di ba? Nananay niya. Anyway. Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakatera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, still with me, DJ Raki, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Jan's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!